Kamay guys. Hello guys. Pero matamis bang malala? Ano yun? Ano yun? Ang yun? Galing ko yan. Pero matamis na balhan Ay, si Press. Oo. Press, talihan mo yan yung ano si Ram. Fresh. Fresh. Bawal naman sa mga makarawang na luto pagkatapos. Para di kita maganti yan. Kaya sa akin yun, bumura. Grabe talaga ang buhay ko na. Ito na pigilan. Oo. Hindi naman yan natin. O di ba kasi green pa nga na ilog na ho? Pili ba lang ako, pero nabon. Bukado ka pa, pwede. Pwede. Kain na ka pa. Napati ni Sir, ho. Pati mo, Sir? Oo. Sabi na sa akin kanina, manggalang tapos silot. Ay, ate din. Wala pa isado. Oh, binaglalag ako. Eh, baka puro na kamusunti yan. Masabi na. Ano ba yung kapatid na ako? Magkatrabaho? Grabe ng laway ko. Manila pinaramaw kasi ang pinaramaw mo. Kasi ako, pag kupi na lang. Gusto niyo mangga? Ito mama. Gusto niyo mangga? Yan o, kay Mako Alin yung bayawan mangga. Matamis? Ano mangga? Matamis? Ang alin na suka. Kasi yun tao. Green. Pinakaw talaga kang sa ano. Diri ko na ayos yun. Kami, nagmuli ako. Ano yung masira mo na ano rigda ko, mga Puro na laway ko. matamis? Hindi siya matamis? Lom. Basta ako may pan ha, dara na yung prato. Okay, bye-bye. Saan ka na pupunta? Ako na kumakaon. Okay, ito kumain. Matamis lang, dara dito. Okay, siya. Kasi naman kasi. Mingo. May green. Malamig kong pa. Yan. Pumili eh. Ana una din ho. Pero matamis siya. May pang-pindot ha? Yes, Rich. Pindutan. Sir, kumakaon ako. Ano ba hirong? May santol pa na. Di ba ko nagampiyan niya? Avocado. Avocado. Nandun talaga? Ate, hindi ba gano'n si santol? Kaya yung kay Marag buo si Tess, madudumduman mo. Basta. Anhipon. Anhipon. Ayun, si ate ko. Ayun. May pantigamay sa iyo. Ngayon pa rin, Tess. Diri opiso yung chat ko. Oo, kaso ito sa Manila kay may minatay sara. Oo, ma. Ay, kaya man na nagbiyaya mga papa niya. Papa niya ito. Ate Tess. Blue shy. Ate Eddie. Kami ni Nika. Mga ito na to da. Mga ito na dinarang sa upo. Sir, na pa man nakapamili. Nakasinilian na. Pero, nakakaon mo ka na ito. Binugman niya to. Ini nga ni. Parang kinabo man yung maniwala sa ako. Sorry. Pero nakaon man ako mag. Hanggang ilakaon lang sa mga. Maski, ano siya? May pa ko siya avocado mo. Kaya ano, May pa ko talaga na sindero. Sindera,
Nakasaka ka lang, ulit na lang. Ano na oh? Ang sarap. Pero kung natuwa ka na lang. Ang iba. Tama di maka. Buko yan. Ano sa kaya? Parang kinakauna ko. Di maka maluto. May kanin pa dito sa nanig. May tawag sa atin din mo. May tawag. Tingnan kalaban siya. Pero higit na. Malayo ko kalaban ko mura talaga. Talaga, pagping niya talaga tapos. Tilor na. Talaga, pagping niya tapos yun. Ayaw na yun. Laki kalaban mo. Nakilaban mo. Watermelon talaga. Survivor ko. Nakapaano yun. Mag-rest. Hindi. Ano, makapasma. Oh, ano? Pakla. Hindi ka daw pakla din. Makamatay kayo. Nakamatay yun. Ano ko bukas? Kaya kaya ko mo. Kung lang nakambal. Siguro ano na yung mo. Ano yan? Nakapasma ang pakla. Ako na lang. Ako na lang. Pagdara na yun ang kwarta. Pagpapalit doon. Puro kayo mga na bago. Para maipalit niya dito. Ito na din. Dapit-dapit ka na yan. Magamit ikurukot lang. Inaano sa kalitan. Portabide. Ano yung sira? Minsan ata. Baka naman. Diri tatangga. Pagkurukot na indiri na dapat bago na kwarta. Daha. Lagi ma'am. Kaya makalot lagi ma'am. Sabi hala, kuha din sa cellphone. Ang nauna niya kahinog dito sa taas ha. Diri na mabalik ang sa Canada. Ano nga, ano niya? Sabi maybe one day magbalik ko siya dito kay ito. Nagulat ko dito kadaya ang kalo niya. Sabi lang yun yung chicken. Kaya kung nalawa, i-chat ko na siya, madiman ko na siya. Gusto niya, upod kami. Upod kami. Nagawa ko litong pa siya. Gusto siya matubot na, kampi siya lang. Gusto niya, Nabati mo? upod kami. Nabati mo? Mag-demand ka nga. Upod kami. Hindi, may choice mo siya. May ano yung sikita mo siya dito. Sabi ko na balik niyo. Masaya na. Masaya na ang tanong-tanong lang. Masaya na dito na siya. Huwag kayo, kita. Alas, ano? Alas 5 sa maga. Sabi na, Hi, I'm Jay. Napunusan na vlogs from Antiki member sa team of Antiki Vlogger. From Antiki Vlogger. Thank you. Doon sa mga pinipero na ito. sobra. Piniganda sa'yo na yung teaching lang. Sa'yo ko siya. Ang ito lang sarap. Umalit ko. Kung nagtimbang ka, kasi masarap mo dito, ano, kapayag. May talbos na ang sorry. kamote. Nakasibok ka buraw, tapos ihaw.
May matibang kamot mo sa kanila? Sana. Kaya ako makain. Okay, I will search po Sir J. So, shout out team Zito Vlogs from Boss Atanang YouTube. Hi, Boss Atanang YouTube. Shout out to you, Team Zito Vlogs. Team Zito Vlogs. Ano pangalan? Ay, sorry. I'm sorry. I'm sorry, my love. If I broke your heart last night. Dito kami sa ano, sa Payag. Napawiring ako sa laptop. Thank you so much. O, nakaseminar ako sa Biyernes. Tapos, mapawiring ka. If I broken my heart last night. Ano ito? Ano niya? Balik ka ng sister. Ayan. Ay, una. Nagyan ako. Science. Scientist. My God. Mga pinag-umat. Kung gusto ko magbabad sa kuha. Bating. Pag may bating sa ulit dito. Ha? Di ba ano? Nakakuha man sila sa COA pag mahali na sa trabaho? Bago pa lang ka? Nakakuha man sa COA pag naghali na sa trabaho? Tuloy-follow na lang ba yun na CEO? Hindi sa akin kwan mo. Pero ano talaga. Tuloy-follow na lang. Tuloy-follow na lang. Ito pa ho. Ay, Indian na to. Ay, okay na ako, Didi. Mas masarami na. Gusto ko. Si Ma'am. Thank you so much. Hi, Zito Wayne. Hi, Zito Wayne. Hello, you are very beautiful. Thank you. Very fun. Nalimot ako. Buko tadi. Ako ko hindi. May marko. Ano ka ba? Ay, salamat na ako. Mag-ano? Si Mama ba ilalim ko natin? Ano sa lubal? Balik man sa doon. Iwan ako na yung Paano yung nakamot mo yun? Nagsawa na ako sa Indian. Gusto ko iba naman na You have a very pretty little nose. Pretty little nose. Really? How me? Thank you. Thank you for the light. Sabi ko sa iyo, nakapulog si Tia. Kaparay niya tao. Alam mo, hindi lang sa kakao. Diri sanay. Oo, kayo na makinaw. Nakapasma pa. Eh, wala mang laman ang tiyan. Try mo. You have a very beautiful hair. Ah, thank you. You have a very pretty eyes. Oh my God. Ay pa! Doon na! Mamaya naman. Bada pang alas 12 sa delas, tapos talaga. Tao naman. Ma'am, Mingo. Karain. Taon na kami, may luto lang din. Ang mga bata din, suwa na siguro sa manggahan. Mga bata din. Lunch, ma'am. Lunch. Was daw lang, ma'am. Sarap. Later na kami. Okay, ready? Nasa ba? Pero, pinyakin niya na. Dapat tanda na ko tissue, ha? Oo.
Bali na kung mini ano, ni unang ito na kanila nasa nadumduman ko lang si Ma'am Susi. Hindi siya maara magpili sin saging sa Alakatan, alakatan. Ano naman, hindi kayo masakruton, sabi ni. Ilaw pa rin pati ito. Na, di siya gusto ko. Ano ba lang? Oh, ayaw ko na kayo naman. Ano ko lang? Sa bag na yun ang dirito so, hindi na sa tiyan. Oo. Grabe pa pagkaan natin. Mayaman sa palay sa likod. Nakimangga ka man. Nakita, di man magasan di ba ho? Masarap pala yung ibahan. Oo. Oh my God. Prutas, ha? Prutas, ha? Ayun, pagkain. Pagkain. Oo nga. Para isot doon sa... Laplapon ko daw. Dahil ano ko. Laplapon pa. Ano mo? Sa unang mo balang napagpano. Yan ko na ikaw. Ang Bisa pagpano na ko nila pala. sangadan pa ako. May iba na madali ko na magpano. Oo. Kung may payarong-yarong pasunod, ang burak. Ayun, Biyo. Binulugan lang. Pag binulugan ko yan, alam niya ako na ano. No games. Para mangga, wala may pwede iba. Para mangga gilaw, mangga ginog. Sayang sila na kasi nasimulitan. Hinintay ko ma. Hindi man talaga kaya na sila. Masarap. Hindi na yun. Sa akin na lang yun. Ano yun? Kami ganito. Ako niya naman yung ingredient dun. Kaya may tag sa diri kay ginilid na. Ano? Ano? Aden. Sagin. Hindi ba gano'n makimangga? Naghan talaga ang bunga sa likod. Grabe mangga yan. Nagkamalang baga. Ayan, pasasarap. Kaway dike. Masarap ko lang. Medyo, kaya ano, hindi pa ako nakakansa. Kinira mo. Hmm. Masarap talaga yun sa ano ni Tess. Ay po na. Hindi kayo nabubusog kita. Iba sa diyan, ano. Kabadi para lanat kita sa dipila dito ha. Mayroon ka. Pero ako may aircon kasi. Ang malamig na yun. Sinakit niya ito na una. Iba naman. Sinakit ang una kaya nag-disponer naman si Ate Edin. Saro naman na palang gana baga din na raho. Sa'yo magam na mangga? Sa pakon intiro ha? Yan. Dere, wala magam na pagkaan. Dere rin papatos. Sa'yo na Wala ano. nagasang beses. Ano, mayaman? Wapa. Sige na, sir, mauna ka na. Ako nakaon na din. Si ano, si Mian. Nakita mo yan. Nakaon na din. Nakita na. Pwede sa ko lang yun para maalaw na naman eh. Magkano na makaon na kita? Kaya di pa kami nakabatog ng gas. No, on the shirt. Badi pa batog naman yun, alas 2. Mayroon pa man to daya din. Ano ko lang. Binubog mo. Ayos na masyal siraan mo. Sino? Ate Mercy. Ano dahan na siya? Yung kapod. Dito ko lang bata niya yan sa rock. Oo. Si ano kasi nga. Ano siya? Tourist lang. Grabe ko lang yung ampong. May ampong kung sa akin, sir. May ampong ko lang chicken. May makalabog ako ng una po kasi kakain. Oo. Tama ba? Nakaon ako. Lagi man ako may Baby. thank you baby.
Bibida mo lang. Hindi talaga. May, ano ba? Ay, baby, one. I Huwag want ka ng baby. chicken to, no? Sa spaghetti. Oh, baby. Yan na lang sa pauna. One more, baby. Ay, may na. Meron ako sa iyo makahabang sa leon kayo. May huguto lang. Naano talaga ako sa iyo makahabang sa ako. Binutan mo ang saging sa ano mo? Ngali ko, gang. Ala, tagi man ako sa akin. Ang dako, baby. Oh my Kaya God. mo ang yun? dako. Wait, wala pa dito. Dako. Dito. Oo, Piliin mo ako ang dako. Diba? Kaya nakaluwas nga ng bata. Salamat. Oh my God. Gusto ko yung mga pabalik ko na yun. Nagkakashe, o shit. Gusto mo ba yun? Kung ano yan, sa imo yung natabi sa ako. Hindi ka na. Sira, mama ka na sira. Sinama ko yun. Huwag ka limayat. Abusap pa ako. Malayo na ang pamati ni po. Tubig na lang. Tubig na, tubig na, ma'am. Tubig na kayo, ma'am. Mat. Nagpupudsi. Si Marisa. Hindi ko sa Marisa kanina. Ayun naman ito, nag-araw ko niya naman. Grabe na yun sa telephone. Pwede magkain. Ako na, taon na. Ay, alilal, inalin na plastic. Nagusto ko na daw si Mangga. Oo, tama lang. Baga na din ako nagkaon. Taon-taon na. Saan? Gusto ko lang si Mangga. Bakit? Ay, ikaw pala, nakalive? Nakalive na. Maano na ako, ma-end na ako. Naka-end na ako.